Ayan, welcome back sa ating channel mga ka-adventure. So magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, so for today's video ay may pupuntahan ulit tayong isang falls. Magandang falls siya. Located siya sa Bulinaw, Pangasinan. Ayan. So kung mapapansin nyo, ito ang gagamitin natin, yung ating Yamaha NMAX. So iniwan ko muna ang Neo Gravis. Nandito tayo ngayon sa Alaminos, Pangasinan. So ayan, ito ang gagamitin natin. Ito siguro next ka na ha. Okay, next natin gagamitin yan. So ayan, ito ang mapa natin. Kung papansin nyo, nandito tayo sa Alaminos ngayon. So babaybay tayo ng Bani, tapos Bulinaw. Ayan, malapit lang siya mga ka-adventure. So 31 kilometers lang ang tatakbuhin natin. So samahan nyo ako at silipin natin ang ganda ng Bulinaw Falls. Bali siya Bulinaw 1, Bulinaw 2, Bulinaw 3 Falls. Ayan. So stay tuned lang and sabay-sabay natin silipin ang ganda ng Bulinaw Falls. Alright. Ayan. Papagas muna tayo siguro, no? Saan kaya tayo magpapagas? Petron. Dito tayo sa kabila. Right. Ito nga pala ang unang naging MC natin mga ka-adventure, ang Yamaha NMAX. Wow! At dinala na natin siya dito sa sa Pangasinan. At ang hirap ng service kasi dito nung pandemic, kaya nag-decide tayo na dalhin siya dito. Ayan, para may pang service din tayo pag nandito tayo. Ayos na ayos ang handling na ito mga ka-adventure. Napaka-komportable. Babiyahe na tayo. Doon tayo dadaan sa bypass. Ayan, para hindi na tayo dadaan ng bayan ng Alaminos kasi traffic din doon So ito yung shortcut papuntang Zambales. Ayan, papuntang Bulinaw. Ayan, Bani. Ayan, yan ang shortcut niya. So dito tayo dadaan. At maganda rin ang daan dito. So matagal na rin nagawa tong daan na to. Ayan, sa mga papuntang Mabini, ayan, Dasol, Pasambales, dito sila dumadaan. So mag-iibang way pag ang way nila Tapos yung mga dadaan naman ang papuntang Bulinaw, meron ding lusot dito, bypass, hindi ka nadadaan ng bayan. Maraming magandang puntahan dito sa sa Western Pangasinan. Ayan, andyan ang 100 Island dito sa Alaminos. Dito rin ang Bulinaw. Ayan, yung Patar Beach, kung kilala nyo, kung familiar sa inyo yung Patar Beach. Ayan, maganda rin pumunta doon. Tapos may Bolo Beach din ng Alaminos. Ayan, tapos ayan, meron din silang mga magandang beach dyan mga ka-adventure. So pag pumunta kayo dito, sulit na sulit dahil ang dami nyo pwedeng puntahan. Ayan, may mga falls din. Ayan, para sa parting Bani. Ayan, may mga falls, may mga beaches. Ayan, tapos Anda. Ayan, yung tinatawag nila ng Little Boracay, sa Anda na doon. So maganda rin doon. Pag may time tayo, pupunta tayo doon mga ka-adventure, no? Ayan, ipapasyal ko kayo doon. Ayan, tapos siguro bandang Infanta, Pangasinan. Ayan, dulo na kasi ng Pangasinan yun. Boundary siya ng Zambales tsaka Pangasinan. So maganda rin pumunta ron. Shoutout pala tayo kay Chok Caruncho. Shoutout sa'yo. At sa Team Pabuloso, shoutout sa inyo. At sa Team Promise. Ayan, nasa Bani na tayo mga ka-adventure. Na-enjoy lang natin yung NMAX at na-miss natin na sobra to. Dahil yung Gravis na yung gamit natin. So iba yung power niya, mapapansin nyo.
naka 80 tayo ngayon. Oh, so ang bilis niya makuha yung ano, yung 80 to 90 na speed mo. So ibang iba siya sa ano, sa 125cc. Tapos yung handling niya ay nako, napaka-relax. Kita niyo naman yan, no? Di ba? Yung sa handling, yung sa kamay mo, sobrang ano, hindi ka mangangalay. Yung upuan, okay siya, hindi siya ano, pero sandali pa lang naman tayo nagbiyahe, kaya ano eh, kaya hindi natin alam. Ayan, tapos yung sa performance niya, sa speed, ano, wala akong masabi. Ang lakas ng power niya. Ayan, oh, welcome, Bulinaw. Ayan. Meron kasing magandang puntahan dyan na lighthouse nila. So, kung pupuntahan natin yon, maisingit natin puntahan mamaya, para makita nyo. Malapit na tayong ano, kumaliwa. Ayan, ayon sa mapa, ayan o, pinapakaliwa na tayo. So, Google Maps ko lang siya, no, mga ka-adventure, nung Bulinaw Falls. So susundan natin tong mapa at siguro dadalhin naman niya tayo doon at hindi niya tayo ililigaw, no? So malapit na tayo kakaliwa. Ayun, doon tayo kakaliwa. May welcome sign naman din dyan, mga ka-adventure. Ayan o, this way to Bulinaw Falls. Alright. Okay, yun o. So ilang kilometers ba? Tupa Bulinaw Water Escape Nature Park, 6.5 kilometers. So ayan, ang daming falls, mga ka-adventure, oh. Kung makikita nyo, ang dami natin mapupuntahan na falls, mga ka-adventure. So ayan, sige. Let's get it on. Ayan, mukhang mapapalaban na naman tayo dito, mga ka-adventure, no? Ayan, sana hindi malayong lalakarin natin para ano, para hindi tayo mapagod masyado. Alright. Ayan. So tutumbukin muna natin tong kahabaan na to. Ayan. Tapos update ko uli kayo pag malapit na tayo, no? Ayan. So stay tuned, mga ka-adventure. Alright. Ayan, mga ka-adventure, oh, yan ang dadaanan natin, no? May batik pa. Siguro dyan sila nagkakarwas, no? Bukal. Hello. Ayan, may bukal, oh. Tatawid tayo ng ano, tatawid muna tayo ng ilog at may bukal dun. Alright, meron palang part na ganito. Dali. Hindi ba tayo lulubog dito? Try natin. Yeah. Ayan, Bulinaw Falls 2A. Parang ang lakas ng daan, ah. Ayan, so ganito pala yung daan dito. Yung daanan mismo may ano, tubig. So welcome, Bulinaw Falls 2A. Ayan, tanong tayo kaya.
Pasensya na kayo sa tunog ng motor ko mga ka-adventure at maingay. Patayin na natin at magtanong tayo dito. So, Falls 1 daw tayo pupunta. Ayan. So, tutumbukin natin tong tubig na to. Ayan. Diyan tayo dadaan para makapunta tayo doon sa Falls 1. Mas maganda raw doon kasi actually magkakalapit lang pala siya. So, ayan. Wait lang, papalaban tayo dito ayan. Putik pala siya mga ka-adventure, no? Ayan, tapos may agos. Ayan, baha. What? Okay. Tsaka mapapansin nyo mga ka-adventure, white sand siya, hindi siya putik. Matigas siya na part. Ayan. Saan kaya ang daan dito? Ayan, doon sa dinaanan ng tricycle, no? Ayan. So siguro ito pa yung babaguhin nila na daan, no? Malalim dito Ayan. Nakalagpas na tayo sa mga ka-adventure, sa matubig at hindi naman siya maputik actually. Ayan, ito pala yun. Welcome Bulinaw Falls. So ito yung sinasabi nilang Falls 1. Dito tayo ngayon kila nanay. Ayan, bali may bayad yung parking, no? Ayan, makikita nyo naman yung bus 80 pesos. So siguro punta na bus dito, no? Ayan, 4 wheels 50, tricycle 20, single 10. So 6-wheeler truck. So may pumupunta rin na 6-wheeler truck dito, no? Siguro nag-outing sila, no? Ayan, so sa single tayo 10. So nakausap ko si nanay kanina, dun pala yung daan mga ka-adventure, mas malapit daw dito. So magkakalapit lang daw yung falls, lalakarin mo siya. So dito tayo magpa-parking, tapos maglalakad tayo dun. Ayan, so sige, maggagayak muna ako mga ka-adventure at magpa-parking muna tayo. Update ko ulit kayo. Alright. Dito na tayo sa Bulinaw Falls 3. Ito siya. Ganda. Wow. Ayan, pwede ka sumakay ng mga balsa dyan, no? Ayan. So may nare-rent din na ng mga life vest. Ayan. So maluwag siya, maluwag siya. So hindi ka mahirapang hindi ka tulad ng ibang falls masikip. Malalim na yan for sure. Ayan, pwede silang mag jumping. Panoorin natin kung buo ba ang loob nilang tumalon. Ito, shoutout kay kay kuya, ano pangalan mo? Lawrence po. Ayan, kay Lawrence, saka kay Marlon sir. kay Marl. Yan, siya yung in charge dito. So, shoutout sa inyo. Ayan, pupunta na tayo ng Falls 2. Alright. Ayan mga ka-adventure, nandito na tayo sa Bulinaw Falls 2. So, bago kayo makapasok, ayan, may entrance fee. Magre-register muna kayo dito kay ate, tapos
Entrance fee kayo ng 40 ngayon, no? 30 per head, sir. Ah, 30 per head. 10 na parking kasi. What? Okay, yes. Nag-parking kasi tayo mga ka-adventure. Kaya, ayan, maglilista kayo. Then, mag-entrance fee kayo ng 30. Tapos, 10 yung parking kung may dala kayong sasakyan. So, ayan, shoutout kay ate. Ano pangalan mo, ate? Loida po. Oh, si Ate Loida. Shoutout sa kanya, no? At sa mga taga dito. So, punta na tayo sa, sa falls mga ka-adventure. Alright. So, akit tayo doon para para makita natin kung ano yung view doon sa taas. Alright. Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Adventure dito sa falls to. Ang daming pwedeng puntahan, no? Ayan. Ang daming pwedeng paliguan. So, maganda siya. Ayan, pwede kang tumalon dyan. Alright. Ayan. Tapos doon, pwede ka pang pumunta doon. So, magandang lugar, mga ka-adventure. Hindi ka magsisising pumunta dito. Ayan. Yun nga lang, sa ramin nyo ng falls, may mga entrance fee. 30 pesos ang entrance fee, no? Ayan mga ka-adventure, welcome back. Ayan, dito na tayo sa sa Bulinaw Falls 3. Ayan, makikita nyo. Ganda niya, no? Ang luwag din. Then maraming pwedeng paliguan. So pwede ka ring tumalon. Ayan. So maganda yung lugar. Malilim, mapuno, hindi siya mainit. Ayan. So mag-iikot pa tayo, no, mga ka-adventure, para para makita natin yung ganda ng ng Bulinaw Falls 3. Ayan. So bababa tayo. Alright.
ka-adventure, magandang hapon sa inyo, no? Ayan, so uuwi na tayo. Ayan. At anong oras na rin? Time check tayo, 3:48 PM. Ayan, so na-enjoy naman natin, no? Nakatatlong falls tayo actually. So sulit na yon yung napuntahan na natin ng tatlo. Okay na yon, no? Sulit na. Kaya kaya happy ako ngayon at nakatatlong falls tayo. Yun nga lang, may mga entrance, no? Kada falls may entrance na 30 pesos at 10 piso na parking. So times 3 mo na lang yung 40, mga ka-adventure, no? Ayan, pero all in all, okay siya, no? Sulit. Tapos nakapagpahinga pa tayo doon. Ayan, nakapag-relax pa tayo, nakapag-chill tayo. So okay na din para at least pag uwi natin may tayo, may energy. Ayan, so ayan, dito ko natatapusin tong video ko, mga ka-adventure, no? Pero bago ang lahat, bago ko tapusin tong video na to, magsa-shoutout muna tayo sa mga nagpapa-shoutout dyan kay Mark Nabwa. Ayan, sa aking pinsan yan, si Mark Lester Nabwa. Shoutout sa'yo. Ayan. Tapos shoutout na rin tayo din sa mga mga tropa pips natin dyan na ng mga SG dyan sa St. Paul Pasig. Ayan. So kay Renato, kay Soto, ayan. Hindi ko alam yung ibang pangalan so kay Mohika yan, no? So shoutout tayo, no? Shoutout sa inyong lahat dyan. Hindi ko na kayo isa-isayin at hindi ko kabisado yung pangalan ng iba Ayan. Tapos shoutout din sa sa Kayumang Gears. Ayan. So si Kayumang Gears yung yung may-ari ng duyan ko, siya yung gumagawa yung hammock. Ayan, so shoutout sa'yo kay Mr. Joy Abutan. Ayan, shoutout, sana magkasama-sama ulit tayo. Ayan, i-shoutout ko na rin si Jay Cabrera. Ayan, sa staff rap. Ayan, shoutout sa'yo. So ayan, sige, wait mo lang at magbabike ulit tayo. Ayan, maggagala-gala ulit tayo. Ayan, gamit ang bike. Ayan, yung staff rap kasi mga accessories ng bikes yan. Ayan, mga bike bags, ayan, ganyan. So maraming options na pwedeng pagpilian. So punta lang kayo, hanapin nyo lang sa FB page, Staff Rap. Ayan, at may mga sasagot doon na pag nag-inquire kayo. Ayan, so hanggang dito na lang siguro, hanggang dito na lang yung video natin. So salamat sa mga bago nag-subscribe pala sa akin at sa mga bagong viewers ko. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Ayan, sana sana yung mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe and like na kayo. J Adventure 812. Ayan, yan ang natin sa YouTube. At paki-follow na rin yung Facebook page ko, J Adventure. Ayan. So ayun, salamat sa sa mga bagong viewers and subscribers ko. Ayan. Ayan, mga ka-adventure, dito lang tayo sa lighthouse. Ayan, ayan. So ito yung makikita mong view. Ito lang. What? Cape Bulinaw Lighthouse. Ayan, tallest lighthouse in the Philippines. Oh, built by Filipino, American and British engineers. Alright, kasi nga naman Cape Bulinaw ang tawag dito dahil na siya, ito na yung dulo, mga ka-adventure. So mapapansin nyo doon, daanan siya ng barko palabas. Dire-diretso nyo to. Ayan, pa Ilocos na siya. So kaya pala tinawag siya na Cape Bulinaw. Ayan, at may lighthouse siya.